back to my channel. At ngayong araw ay may isi-share na naman ako sa inyo na isang recipe na napakadali at gagamitan lang natin ng overripe na saging. Kaya kung interesado kang malaman kung ano yon, manood ka sa akin. So ayan guys, bago tayo mag-start, may dumaan. Dito naman eh. So ayan, bago tayo mag-start guys ay andito na yung aking ginawa. Ayan. Pasilip ko na sa inyo. Ang bango, promise. Kaya abangan nyo yung mga ingredients natin at i-try nyo na din. Ayan. Pag napanood nyo yung video ko, huwag nyong kalilimutang i-like at mag-comment na rin. At lalo-lalo na ang mag-subscribe. Kaya simulan na natin.
So guys, ayan. Ayan. Ang aking favorite part. Ano na tayo? Taste test. Kakakilig. Sarap. Promise. Subukan nyo rin to guys. Kain tayo. Kaya naman guys, kung nagustuhan nyo ang video ko for today, ay please like my video, i-share nyo na din ito para makita din ng mga friends nyo. And don't forget to subscribe. Jelaskakaninatbp para lagi kayong updated sa mga ganap ko dito sa bahay. Bye-bye!